dating ito ang inyong lola dyan. Ayan, nagutom ako kasi katatapos ko na magtrabaho at wala tayong ibang makain kaya discarding katulong. So yan nga, may sobrang kamatis at sobrang gulay pero walang tubig. yan na lang yung naisip kong lulutuin kasi may tuna ako eh. Tapos gusto ko kasi ngayon mag-vegetarian ako. So ayan, para hindi masayang yung natirang gulay, yan na lang siya ilalagay ko dun sa aking tuna. At saka yung tomato, so diba may ano na siya, may vitamin C na masustansya pa yung aking pagkain kahit na hindi na siya, kahit na wala siya sa recipe. Discarding malupet ng mga katulong. So ayan, araw na yan nga ay wala kaming tubig at may mga last drop naman dyan, malinis naman yan, yan na lang yung ginamit ko. Dahil gutom na talaga ang aking mga bitok hases. So ayun na nga, kumuha na ako ng aking pan, pinainit ko na siya habang nag-i-slice ako ng aking mga isasahog sa aking tuna. Ito nga palang kamatis na ito, isang linggong pag-ibig na doon sa ref. So bago siya masayang, kailangan ko siyang lutuin. Gusto ko sana siyang i-salad na lang, diretso ko siya sa tuna, pero hindi na kasi siya fresh, so naisipan kong lutuin. Tama namang may nakita akong gulay. Kaya yan lang mga ating ang lola dyan nyo. Hindi naman ako magiging lola siguro no, kung wala akong discarding malupet. Ito nga palang gulay na to ay Chinese lettuce. Yan, pwede mo siyang half cook. Gusto ko lang siyang tatarin ng maliit yan, slice na maliliit para madali siyang lumambot kasi gutom na talaga ako. Ayan, mabango siya tsaka masarap. Kung hindi ako nagutom, hindi ako magluluto. Pwede naman ako mag-biscuit at saka kape lang. Yan lang naman tanging discarte ko dito. Pero ngayon, trip kong kumain ng tuna. Ayan na nga, pinainit ko na yung aking kawali. At syempre, prepare tayo ng mga gagamitin. Like oil. Ayan nga pala, inon ko muna yung exhaust pan. Lagyan ko ng oil, konti lang yung oil. Although yung oil namin is healthy na rin siya kasi olive oil siya na light. Masyado kasi itong amo ko na ano, healthy, health conscious. So ayan na nga, nilagay ko na yung aking kamatis. Siyempre para maluto, una talaga yung kamatis muna. Antayin ko lang na lumabas yung kanyang sauce. Mga sauce sa tabi-tabi. So ayan. Nakita ko na nga medyo luto na. So, syempre, lalagay din natin yung ating gulay na. Isunod ko na yung gulay. Tinimplan ko nga pula muna siya ng asin para mawala yung kanyang asin. So, syempre, hindi na siya fresh, diba? So, konting asin at konting soy sauce. Yan lang naman yung aking health timpla. Tapos, nilagyan ko na rin siya ng black pepper na ground. Ground siya, hindi siya grind. Yung medyo, ano siya, medyo makikita mo siyang itim, hindi siya yung pino. So, ground paper siya, hindi siya grind paper. Yun, para na, hindi, baka na-miss up natin yung ground at saka grind. Makakala natin, iisa lang yun. So, ang ground paper is yung medyo may buo-buo siya. Yung talagang dinikdik lang siya. At ang grind paper, ayun namang pino. So yan, may trivia ang lola nyo. Ayan na nga, medyo luto ng kamatis at yung gulay na may mabilis lang maluto kasi nga ito'y Chinese lettuce. Ayan yung aking pinagmamalaking tuna, last na yan. Ayaw itapon yung sabaw niya kasi mabango, so siya na lang yung isinabaw ko dun sa ating gulay at kamatis para lumambot-lambot naman siya. So ayan na, lumalaban yung tuna, ayaw niyang lumabas. OMG. Pero syempre mataga lola niya, matyaga. Gutom eh. Yan, gisa-gisa lang muna natin siya ng konti. Konting-konti lang. Nag-iisip akong lagyan siya ng itlog pero parang hindi siya match kasi may green beige na siya kasi siya eh.
Tapos this morning kumain na rin ako ng egg. So I think I don't need an egg anymore. So yan, halo-halo lang ng konti. Antayin lang natin magbago ang kulay ng buhay. Tapos bago natin siya ahonin. So diba, ganyan lang mga diskarte. Kung wala kang diskarte, magugutom ka talaga. Dito dapat may sarili kang ano, may sarili kang recipe, may sarili kang cookbook para kung ano ang meron at kung ano makita mo dyan, kasi walang pakialam yung mga amo mo kung ano ang kakainin mo habang wala sila. So ikaw, para hindi ka mamayat, hindi ka malipasan ng gutom, you should think about what you can do for yourself. Charot! English yan! So yun nga, malapit na maluto. Naguguto na talaga ako. At the time, kasi alam niyo ba naman, pagod kaya ako. Galing pa ako sa taas, tatlong palapag naglinis ako. Ayoko naman kasing magkumain na hindi pa ako nakapaglinis. Parang wala rin, hindi ako mabubusog kasi isipin ko yung gagawin ko. Tapos alam niyo naman, lola yung pagkatas kumain, chulog, crack. So yun nga, natatakam na ako. Natatakam din mo kayo, luto na. Hindi naman ano na talagang palambutin mo siya kasi vegetable siya, diba? So at least lang yung kamatis, mawala yung asim dahil hindi na siya fresh. At yung ating vegetables ay nag-greenish na. So ayan, dala-dala ko yung ating cellphone. Pupuha ako ng paglalagyan because it's done. Oh, you see that? You see that? Talaga naman. Takam na takam. Ay, wow! May paslo mo. Diba? Charot. Dan-da-da. Masarap yan. Baka akala nyo. Masarap, masarap, masarap yan. So, isinalin ko siya sa aking magic bowl. Aking magic bowl na multitasking. Pwede sa hilaw, pwede sa luto. Ayan, diba? Feel ko yan. Kasi nga nakagawa ko ng recipe in 3 minutes. Nagawa kong paghaluin sa isip ko yan para lang may makain. Inisip ko lang naman kasi na vitamin siya kasi gulay siya. It's like red and green and yung tuna, healthy yung ating tuna, di ba? Kasi ano yan siya, tasteless. Parang fresh siya, tapos wala siyang timpla, hindi siya maalat, wala siyang mga sususus na kung ano mga pinaglalagay para lang maging addictive ka. So, ayan. Lalo siyang maglalasa dun sa ano, sa aking kamatis at gulay. Ayan na, wow. Ang init, masarap. At alam niyo ba kung ipaparis ko dito? Ta-da-da! Biscuit. Yung biscuit ko din ay walang lasa kasi I'm trying to lose weight, ha? Ah, diba? Enjoy na enjoy sa kain. Yung ipaparis ko, alam nyo ba, dalawang biscuit sa isang bowl na tuna veg. Papangalanan ko siyang tuna veg. Hirap na hirap pa yan magbukas. Ay, samantalang, ang bilis lang buksan dahil sa gutom yan. Ah, charap. Sipin nyo na lang din, masarap. Kahit walang lasa, sige, masarap. Importante may nakain tayo. So, that's it. You can do it by yourself. And this dish is from me. It's a tuna binge. And I'm doing like, it's a brunch. Breakfast and lunch pwede. O, oh, diba? Mukha siya nag-Western Union. Nag-Western lunch ako. Talaga masarap naman siya. So, yun lang. Thanks and bye.